Partner! Eto na! Ang ating Mahiwagang Burnay! Isang baguhang pastor ang naatasang mamahala sa isang lumang simbahan. Nang bisitahin niya ang gusali, ay napansin niya na napakarami ng kailangang aayusin dito. Sa tulong ng kanyang asawa at ilang mga miyembro, ay agad nilang sinimula ng paglilinis at pagsasaayos sa mga nasirang bahagi ng simbahan. Nanabik ang lahat sa unang misa na pangungunahan ng pastor sa darating na Pasko. Subalit bago dumating ang Disyembre, ay binagyo ang kanilang lugar at bahagyang nasira ang lumang simbahan. Natuklap ang ilang bubong ng gusali at nabutas ang mga dingding. Pagkatapos ng bagyo, ay muli nilang sinikap na ayusin at pagandahin ang simbahan na ipinagkatiwala sa kanila. Habang namimili ng mga materyales at palamuti ang mag-asawang pastor, ay nakita nila sa tindahan ng mga second-hand na gamit ang isang lumang mantel. Ang mantel ay may haba na 15 talampakan. Napaliligiran ang laylayan nito ng magagandang burda na halatang pinaghirapan ng isang malikhaing kamay. Bagamat luma na ang mantel, ay kumikinang pa rin ang natatanging kagandahan nito. Kaya naman hindi na nagdalawang isip ang mag-asawa na bilhin ang mantel. Ito ang naisip nilang gamitin bilang pantakip at dekorasyon sa butas na dingding ng pulpito. Dumating ang buwan ng Disyembre. Patungo ang pastor sa simbahan nang makasalubong niya ang isang babae sa may bus stop. "Maaari po bang magtanong?" sabi ng babae. "Alam niyo po ba kung may daan pa dito o may dadaan pa ditong bus na papunta sa bayan?" Tanong ng babae sa pastor. "Naku, nakalagpas na po ang bus na bumabiyahe ng ganitong oras. Kailangan niyo pong maghintay ng 1 oras para sa susunod na biyahe," sagot ng pastor. "Ay, ganun po ba? Maghihintay pa pala ako ng matagal. Ang lamig pa naman dito. Kumakapal na ang mga nyebe. Di bale, hihintayin ko na lang po ang susunod na biyahe. Maraming salamat po," sabi ng babae. Dahil dito ay naisipan ng pastor na imbitahan muna sa simbahan ng babae. "Baka ho gusto niyo munang bumisita sa simbahan namin na malapit dito habang kayo'y naghihintay. Saluhan niyo ho kami ng aking asawa na magtsaa muna," paanyaya ng pastor. Pumayag ang babae sa paanyaya ng pastor. Sa simbahan ay pansamantalang namahinga ang babae. Habang nagmamasid ang babae, ay napansin niya ang magandang mantel na nakasabit sa pulpito. "Pastor, saan niyo ho nabili ang mantel na yan?" tanong ng babae. "Ah, ito ba? Nabili namin yan ng asawa ko sa surplus. Second hand na ito pero tingnan nyo, maganda pa rin dahil sa mga burda," paliwanag ng pastor. "Pwede ko po bang makita ang laylayan nito?" muling tanong ng babae. Nang tingnan ang laylayan ng lumang mantel, ay laking gulat ng babae nang malaman niya na ito ang mantel na iniregalo sa kanya noon ng kanyang asawa. Sa laylayan nito ay nakasulat ang kanyang initials na EBG.
Dito na nagsimulang magkwento ang babae. Noon po ay may kaya kami sa buhay ng aking asawa. Kaarawan ko nang iregalo sa akin ng aking asawa ang napakagandang mantel na ito. Nang magkagera ay nanlaban ang aking asawa sa mga mananakop. Hinuli siya ng mga ito at ikinulong. At yun na ang huli naming pagkikita. Hindi ko na alam kung anong nangyari sa kanya. Kwento ng babae. Nang marinig ito ay minabuti ng pastor na ibalik na lamang sa babae ang mantel. Subalit tumanggi ito. Bilang pasasalamat ay inatid na lamang nila ang babae sa bahay nito gamit ang sasakyan ng simbahan. Hapon ng bisperas ng Pasko. Punong-puno ng mga tao ang maliit na simbahan. Masaya ang lahat sa naging misa ng araw na yun. Pagkatapos magsalita ng pastor, ay isang lalaki ang lumapit sa kanya. Pastor, mawalang galang na po. Maaari ko hubang makita ng malapitan ang mantel na nakasabit sa may pulpito? Tanong ng lalaki. Matapos makita ang mantel ay napaluha ang lalaki at sinabing, hindi po ako pwedeng magkamali. Ito ang mantel na iniregalo ko noon sa aking asawa nang kami magkasama pa. 35 taon na ang nakakaraan. Kung hindi dahil sa giyera ay hindi kami magkakahiwalay. Nang makita ko ang mantel na ito, ay parang nabuhayan ako ng loob na muli pa kaming magkikita. Sabi ng lalaki. Nang marinig ang kwento ng lalaki ay hindi na nag-atubili pa ang pastor na ihatid ito sa babae na kanilang nakilala kamakailan lang. Araw ng Kapaskuhan, nang naganap ang muling pagkikita ng mag-asawa na pinaghiwalay ng panahon, subalit muling pinagtagpo ng tadhana sa tulong ng isang lumang mantel. May nagsasabi na nagkataon lang, subalit marami ang naniniwala na ang pagkikita ng mag-asawa ay isang biyaya at tunay na milagro sa araw ng Pasko. Ang kwentong ito ay hango sa orihinal na akda ni Reverend Howard C. Shade na pinamagatang The Gold and Ivory Tablecloth, isang inspiring Christmas story classic na nailathala sa December issue ng Reader's Digest magazine noong 1954. Pwede. Galing! Napakagandang ano naman ito, no? Twist of Twist fate. of fate and twist of faith. Tama. 'Di ba? Sino mag-aakala na in 35 years Magkikita pa silang uli. at ang nakakatuwa, 'di ba, kung paano siya naging twist of fate and twist of faith dahil sa simbahan. Totoo. Simbahan yung naging dahilan o simbahan yung naging daan. Correct. Alam mo, Iba talaga pag may tiwala ka sa Diyos eh. yon ang sinasabi natin. Ang Diyos talaga may purpose yan sa mga Correct. bagay na nangyayari sa buhay natin at may dahilan kung bakit ito nangyayari sa atin. Alam niya kung anong Correct. dapat gawin. Correct. We just have to trust Him. And we just have to keep the faith. Correct. Yun. Don't give up, Kabisyo. May magagandang mangyayari pa rin sa buhay mo. Ang galing lang, no? At in 35 years, hindi na naisip na mag-asawa ulit. Tama. Diba? Kasi nga may Kasi- dahilan. Kasi Diba? May yung pala, purpose. magkikita pa pala sila. Oh. Kasi maaaring meron sila makilala ulit Mm-mm. within those 35 years. Pero hindi eh. Maaaring may nakilala pero hindi nila nakatuluyan kasi ang ending, sila pa rin ang pagtatagpuin ng tadhana. Diba? Napakasarap naman na pakinggan ng ganyang klase ng love story, mga Tama. kaibigan. Huwag tayong susuko. Correct. Minsan nakala natin, huli na to. Tama. Katapusan na ng mundo natin. It's the end. Wala na tayong love life. Hindi, akala mo lang yun, di Mm. ba? Umiikot po ang gulong ng buhay. Correct. Just keep the faith. Kabisyo. Bibigyan ka ng magandang blessing, Kabisyo. Tama!
Maraming salamat sa kwento na may Wagang Burnay. Ang mga kwento po na may Wagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fanpage. I-search nyo lang po, Tambalan! Tambalan! Na like, share ng share para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Truly Luto lang along Eklabu. Maraming salamat mga kabisya sa pagtutok sa amin. And thank you for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayong mga kabisyo, Ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Hengres Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yan! Yun!